channel again. So today, I will be testing a Pinterest hack that's been on Pinterest for a while now. And yun yung magkukulay tayo ng hair gamit ang crepe paper. Where's the crepe paper, Antana? So alam nyo naman guys, every time na may YouTuber na may magandang color, lagi talaga ako nagko-comment na ang ganda ng hair color, ganyan. Kasi gusto ko talaga ng may hair color. But then, with the kind of my work, I am not allowed to dye my hair ng mga vavavoom, gano'n. Umi-epekto lang daw siya sa my bleached or brown hair. So, medyo brown naman yung hair ko. So, let us see kung mag-work siya sa ganito na hair. Bago ako maligo, so let us now start this. Kasi just in case magkulay siya sa skin ko instead of my hair, at least diba, hindi pink yung kamay ko. So let's start. Hatiin ko lang yung hair ko into 2 sections. And then, ito. Mainit-init pa siya. Ayan, pipigain ko lang to. As you can see guys, sobrang pink niya. So, pigain natin. So, babad natin tong hair natin dito sa may ganon. Oh my gosh! Sana mag-work. I hope it will work. Sa totoo lang, sobrang messy ng hack na to. Inipit ko na siya ng ganyan para medyo mababad siya. So, ayan na guys. So, be sure magsuot kayo ng damit na ano, yung hindi makukulayan. Tingnan nyo. Pati face ko, may tubig na. So, yeah. At ang floor at ang shorts ko, basa na rin. Hey guys! So, I'm back for an update. So, diba sabi ko kanina sa disclaimer, dumidikit lang yung color ng crepe paper to brown or bleached hair. So, as of now, ito na yung nangyari sa hair ko. So, wala talagang dumikit. Hindi walang dumikit sa hair ko guys. Kasi, yung hair ko is still dark. Dapat siguro light brown yung hair color or na-bleach talaga yung hair para umeffect or para dumikit yung color. But since my hair is so dark, it didn't take effect. Walang nangyari at all. So, this will be perfect sa mga light ang hair or sa mga na-bleach na ng mga buhok para talagang dumikit yung color. And this is good para sa, diba, temporary lang yung color. Try this hack at home if you have light colored hair o may na-bleach kayo na hair kasi feeling ko sa inyo lang siya effect talaga. Kasi yung disclaimer ko kanina, sabi ko nga hindi siya didikit kapag dark yung hair. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't subscribed yet, please subscribe and do follow me on my social media accounts. I'll talk to you guys on my next video. Bye! Maybe you can love me instead. Can't get you out.